Busy-busy po ako. So, ito naman po si Binting Ilocana. Nagsasabing magandang umaga po. Please support ang aming team leader na si Sir Roel Lipat. Maraming salamat po.
hangin po, pati buko na hangin. Ayan po yung mga ano dito, background ko. Dahil galing po ito sa ano namin, sa garden namin. Pagkatapos ko pong mag-live, pupunta po ako doon. Oh, may nakita akong patula. Ibibideo ko yon. Sana bigyan ako kahit na isa kasi mayroon pa akong ah, ano yun, sitaw. Meron ako dyan na ano yun, sitaw sa talong. So, pwede kong mabigyan ako. Saka pupunta ako doon sa babang babaw kasi binibigyan ako noon ng upo pero hindi na ako bumalik. So sana ay mabigyan ako ngayon. Dito pa rin po ako sa bundok, mga kapatid. At ang update po dito ay malamig na malamig na. Masakit po yung ulo ko dahil malamig po talaga ang panahon. Yun po kasing ano, may araw na hindi naman po araw na maaraw pero malamig po talaga. Saka wala pong hangin. Dumaan po yung ano, yung may magsuka ano na trabaho. Ayan. Hinihintay ko lang po magkuryente para mamalansya po ako kasi marami po akong plansyahin. Ayan. Diyan muna. Maya-maya ay ako yung magpapaalam na rin. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mami Lumix TV, shout out sa iyo. At kay Sis Mimi Beer Kabsat, shout out. Saliram Gamer, shout out din sa iyo. Salamat po sa inyong suporta. Nagbabasa po ako ng news. Ayan. Ayan, nagbabasa po ako ng news kasi kabubukas ko lang po ng messenger ko, tumawag yung anak ko. So nag-usap kami, sabi niya, mama, kumusta ka? Kumusta ka? Yung parang naninervous siya. Sabi ko, okay lang, kabubukas ko kasi pag nandito sila, hindi ako makahawak ng cellphone. Sabi ko, alam naman naman ang anak ko. Maraming nangyayari na hindi ko po napanood. Ayan. So ang aming sitwasyon po dito ay medyo difficult sa ngayon dahil po nga ito binabasa ko. Kasi itong cellphone ko nag-update po ng news. Nakikialam kasi ang Hizballah kaya ano.
Dito po sa Lebanon wala pa pong wala pong presidente. Matagal na po. Ewan ko kung may isang taon na o mag-isang taon na po na walang presidente. Mula nang bumaba yung dating presidente. Sa ano kasi, sa walang sinasabi yung alaga ko about sa war. Ano bang nangyayari? Ano yun? Red Cross or fire truck yun? Meron kayang nasunugan na naman. Ayan po, so ako'y magpapaalam na po. Ito na naman po si May 17 Ilocana. At ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong suporta. Please, huwag niyo pong kalimutan ding suportan ang aming team leader na si Sir Ruel Lipat. Sir Ruel Lipat po. Maraming salamat po. Bye!